Samahan niyo po ako sa aking biyahe. Ito ang aking road trip dito sa NE Pacific Mall. Ito ang slalom racing car race ngayong Father's Day celebration ngayong pong weekend. Hello Friendly people! Good day po sa inyong lahat. For today's video, samahan niyo po ako sa aking another adventure. At this time, nandito ako sa NE Pacific Mall kung saan manonood ako ng isang slalom adventure. Napakaaga ko po nagpunta dito para saksihan yung isang race na adventure na isa sa aking mga paborito. Super hot po dito ngayon at 10 AM in the morning mag-i-start po ang nasabing race. So ito sa aking mga gustong mga adventure at dito gaganapin yung kanila pong nasabing race. Ayan. So yan, naabutan ko sila na nagpi-prepared na at mag-i-start ang adventure ng 10 AM in the morning. So ito yung preparation po nila. Yan, mag-i-start po kasi ng 10 AM. Friendly people, pinapakilala ko po sa inyo ang magagaling na mga car race kung saan ako ay nag-drop by dito po sa kanilang ginagawang karera. Ito yung slalom race ngayon 2023. Si Sir Roswell. Ayan. At si Sir Claire. Ayan. Si Sir Richie. Ayan, Sir Richie. Ito, yung naka-red sa Apo. likod mo. Ayan. Ayan, sila po yung mga talaga namang mga angas na talaga naman po ang galing sa pagkakarera. At talaga hinabol ko pa po si Sir kasi ang galing talaga na popormahan kasi ko dun sa kanyang car. Sir, paano nga po, Sir? Paano po? Joey on Berga. Apo. Sir, yan ako nga po, Sir. Sir, paano ba mag-iisang car race? Siyempre, practice muna. Tapos, in the end, matututo ka rin. Tapos, Opo. maipag-compete ka na. Ano, Sir, ilang taon po kayo mga nag-start po sa ganito pong klaseng sports? Mga 5 years ago. 5 years. Magastos po ba yung ganitong sports? Sakto lang. Sakto lang po. Sir, ano ba ibig sabihin ng slalom? Paano po ba siya na maging isa sa mga sports? Actually, ang slalom para siyang challenge siya kung paano mo develop yung driving skill mo sa mga obstacle, sa mga chicane, 180, 360, tsaka mga sweeper, ganun. Wow, ang galing naman ni Sir. Hindi ka. Pagka ba, Sir, dito po ba sila sa slalom, ano po ba, Sir, yung age na dapat po, pwede na po kayo sumali sa ganitong klaseng race? Actually, wala namang age limit to. As long na Kaya mag-drive. kaya mag-drive tapos may disiplina, okay na yun. Opo. Sir, halimbawa, kunwari, 12 years old, natuto na mag-drive, gusto na Pwede. sumali, pwede na po. Pwede. Ano po yun? Kailangan po ba with supervision ng magulang o okay lang po solo flight po niya? Normal naman, may supervision ng mga magulang at saka may mga mentor din naman yan. Okay. Pagka, Sir, nag-i-slalom po, ano po ba yung mga safety na dapat po laging tatandaan ng isang racer? Number 1, kailangan may preno. Number 2, naka-seatbelt, tsaka naka-helmet. Ayun, okay na yun. Okay po. Tsaka most important, kailangan may gas. Oo nga naman, hindi tatakbo pa palang gas. Sir, pa-invite nyo na lang po, yung baka may mga viewers na gusto po nilang matuto din, na matuto mag-race at mag-slalom. Ano po ba yung mga pointers sa mga dapat tandaan? At ano po pwede nyo ipayo sa mga beginners pa lang po? Yun, especially sa mga newbie, sa mga bata, huwag kayong kumarera sa kalsada, sa racetrack kayo para mas matuto kayo. Opo. Tsaka kailangan maging friendly po ba? Tsaka sports? Kasama naman yan sa lahat ng Opo. sports, kailangan sports na lagi. Okay. Sir, sige, Sir. Punta lang sila sa Bitas, hanapin lang si Tito Jerry, makikita nila doon yan. Ay, opo. Ito yung mga legend ay sa likod ko. Yan. Ayan. Sir, thank you Thank so you. much. Friendly people, ito yung moment kung saan talaga magi-start na po yung nasabi pong slalom racing. At ito yung category kung saan para sa mga newbie o yung mga beginners dito sa nasabing event. At ito yung pinakaunang participant. Okay, pangalan niya, Chok? Angelo Paulino. Okay, Angelo Paulino for the first car. Newbies class, Angelo Paulino.
people, eto nga pala si Sebastian Ken Malang from Palayan City, kung saan isa siyang 16 years old na car racer. At the age of 9 years old ay marunong na po talaga siya daw na mag-drive at lumalaban siya sa iba't ibang competition. Po tayo sa net. OMG, at the age of 16 years old ay talaga naman pong kahahangaan mo ang batang ito dahil napakagaling niya mag-drive at yung kanyang kotse ay talaga naman po may pa-Happy New Year pa na may pumuputok. Ito naman yung mga next car na next in line. Ito naman si Sir Roswe, kung saan isa siya sa mga talagang masasabi ng legendary at talagang inintay ko po yung kanyang pagkaka-race dahil isa na po siya sa mga masasabi na medyo expert at meron na po siyang experience when it comes to slalom racing. 5 years ago po ay nag-join na po talaga siya dito at talaga naman pong nakita ko kung gaano siya kabilis mag-drive at talagang yung time na nakonsumo niya ay napakaganda nung pinakitang oras at yung kanyang performance ay talaga naman pong maganda. Friendly people, kung bago nga po pala kayo sa akin channel, John Leasing, please don't forget, pakisubscribe na lang po ang aking channel. Syempre, pakilike nyo na rin po sana ang aking mga video for today. Pakiclick na rin po notification bell. Sir, congrats! Yay! Picture time po ako dito at ito nga pala yung isa sa aking mga nagustuhan at paboritong car racer na talaga naman pong napakagaling ng mga move. Hi, for Mr. Digo Pineda is now pilot 54.01. Friendly people, thank you for watching and see you po sa aking mga next video. God bless everyone. Shout out po kay tatay na naghahawak po ng aking cellphone na talaga na po inaabala ko po. Happy Father's Day to everyone. Bye-bye po!